Mabuhay mga kaibigan at welcome back to my YouTube channel. Ang pag-uusapan naman natin ngayong araw ay 10 affordable sedans that you can buy here in the Philippines. Naghahanap ba kayo ng brand new na kotse? Yung perfect pampasok sa opisina at pang small family. Yung maaasahan sa pang-araw-araw at matipid sa gasolina. Kung yun ang hanap nyo, panoorin nyo ang buong video na ito. Baka andito na sa listahan ko yung sasakyan para sa inyo. Dahil ang pag-uusapan natin ay 10 affordable brand new cars na mabibili natin dito sa Pilipinas. Bale, less than 800,000 pesos ang iba-budget natin para masabi nating affordable talaga. Tara, simulan na natin. Number 10. Suzuki Dzire. Nilaunch itong Suzuki Dzire noong 2018 as Suzuki Swift Dzire. Ito yung naging sedan version ni Suzuki Swift. Ang makina nito ay 1.2 liter K12B VVT gasoline engine na may maximum power na aabot sa 82 horsepower at 113 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at 5-speed auto gear shift transmission or AGS. Ang price naman nito sa market ay nagre-range sa 549,000 pesos hanggang sa 708,000 pesos. Number 9. Hyundai Accent. The Hyundai Accent is a subcompact car produced by Hyundai. Isa ito sa mga reliable na Korean cars. At kahit kotse lang ito, mayroon itong diesel engine sa mga higher variants nga lang. Mayroon itong 2 engine options. Isang 1.6 U2 CRDI VGT Euro 4 diesel engine na may lakas na aabot sa 126 horsepower at 260 Nm of torque. At 1.4 liter U2 MPI dual CVVT gasoline engine na may lakas na aabot sa 99 horsepower at 132 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 6-speed manual transmission at 6-speed automatic transmission. May isang variant ang pasok sa budget natin sa below 800,000, which is Hyundai Accent GL 1.4 liter manual without airbags. Ang price naman nito ay aabot sa 790,000 pesos at unfortunately above 800,000 pesos na yung mga susunod po nito mga variant. Number 8. Nissan Almera. Kaka-release lang ng new Almera this year 2021 at malaki ang pinagbago niya compare sa previous model niya. Mas naging sporty ang design niya at mas lumiit ang makina niya dahil ang makina na nito ay 1.0 liter turbocharged inline 3-cylinder gasoline engine na may maximum power na 99 horsepower at 152 Nm of torque at mayroong 160 Nm naman para sa mga manual transmission nila. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at continuously variable transmission or CVT. Isang variant lang din ng Nissan Almera ang pasok sa budget nating 800,000 pesos. Which is ang Nissan Almera 1.0 EL Turbo Manual Transmission na nagkakahalaga ng 788,000 pesos at above 800,000 pesos na yung mga susunod na variant nito. Number 7. Volkswagen Santana. The Volkswagen Santana is a subcompact sedan na pumalit sa Volkswagen Polo. European car ito kaya sa unang tingin magmumukha itong mamahaling sasakyan. Mayroon itong 2 engine options, which is 1.4 liter E8211 inline 4 gasoline engine na may lakas na aabot sa 89 horsepower at 132 Nm of torque. At 1.5 liter E8211 inline 4 gasoline engine na may lakas naman na aabot sa 109 horsepower at 150 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at 6-speed automatic transmission. Isang variant lang din ang pasok sa budget natin sa below 800,000 pesos, which is Volkswagen Santana 1.4 MPI manual transmission na nagkakahalaga ng 686,000 pesos.
at the rest ay above 800,000 pesos na. Number 6. Changan Alsvin. Ang Changan Alsvin ang affordable sedan na nirelease ng Changan dito sa Pilipinas. At maporma na rin ang design niya. Mayroon itong 2 engine options, which is 1.4 liter naturally aspirated gasoline engine na may lakas na aabot sa 99 horsepower at 135 Nm of torque, at 1.5 liter naturally aspirated gasoline engine na may lakas naman na aabot sa 106 horsepower at 145 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at 5-speed dual clutch transmission or DCT. Ang presyo naman nito ay aabot sa 629,000 pesos hanggang sa 739,000 pesos. Number 5. MG5 Core. Ang MG5 ay isang affordable British sedan na nilaunch ng MG Motors dito sa Pilipinas. Luxurious ang design niya at marami na rin siyang mga modern features, kaya nagmumukha siyang mamahalin kahit affordable ang price niya. Ang makina naman nito ay 1.5 liter inline 4-cylinder double overhead cam 16 valves DVVT gasoline engine na may lakas na aabot sa 112 horsepower at 150 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at continuously variable transmission or CVT. Ang presyo naman ng MG5 Core ay nagka-range sa 658,888 pesos hanggang sa 718,888 pesos. Number 4. Mitsubishi Mirage G4. Ang Mitsubishi Mirage G4 ang sedan version ng Mitsubishi Mirage. Sulit na sulit itong bilhin dahil isa ito sa mga pinaka-reliable na sasakyan at sobrang tipid nito sa gasolina dahil ang makina nito ay 1.2 liter inline 3-cylinder double overhead cam MyVec 3A92 gasoline engine na may lakas na aabot sa 76 horsepower at 100 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay 5-speed manual transmission at continuously variable transmission or CVT. May isang variant na pasok sa budget natin, which is yung Mitsubishi Mirage G4 GLX manual transmission na nagkakahalaga ng 769,000 pesos. Number 3. Kia Soluto. Ito na yung pambato ng Kia sa mga affordable sedan. Stylish na rin yung design niya kaya magugustuhan ito ng marami. Ang makina nito ay 1.4 liter dual CVVT gasoline engine na may lakas na aabot sa 94 horsepower at 132 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at 4-speed automatic transmission. Ang price naman nito ay aabot sa 720,000 pesos hanggang 765,000 pesos. Ang top of the line variant naman nito, which is Kia Soluto 1.4 EX automatic transmission, ay nakakahalaga naman ng 810,000 pesos. Hindi na siya pasok sa maximum budget nating 800,000 pesos. Pero sinama ko na rin dahil hindi naman nalalayo ang presyo nito sa maximum budget natin. Number 2. Hyundai Reyna. Ito yung version ni Hyundai sa mga entry-level sedan sila at nakabase ito sa PB platform that Hyundai shares with Kia. Kaya halos magkatulad talaga sila ni Kia Soluto. Kaya kung pagtatabihin mo sila, ay talaga namang mapagkakamalan mo silang magkapatid ni Kia Soluto kahit magkaiba ng brand. Ang makina naman nito ay 1.4 liter inline 4 direct injection gasoline engine na may lakas na aabot sa 94 horsepower at 132 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at 4-speed automatic transmission at ang presyo naman nito ay aabot sa 683,000 pesos hanggang 783,000 pesos. Number 1. Toyota Vios. Wala na ata tatalo dito kung ang pag-uusapan ay reliability.
Dahil kahit saan ka pumunta, wag lang sa bundok at dagat, ay mayroon ka makikita nito dito sa Pilipinas. Kung madalas ka sumasakay ng taxi dito sa Metro Manila, ay sigurado ako nakasakay ka na dito. Dahil isa ito sa pinaka-preferred ng mga operator na gawing taxi, kaya hindi nasasakit ang ulo mo sa paghahanap ng pyesa nito pag kinailangan mo. Mayroon itong 2 engine options. Isang 1.3 liter 1NRFE gasoline engine na may lakas na aabot sa 98 horsepower at 123 Nm of torque. At 1.5 liter 2NRFE gasoline engine na may lakas na aabot sa 106 horsepower at 140 Nm of torque. Ang transmission naman nito ay mayroong 5-speed manual transmission at continuously variable transmission or CVT. Ang presyo naman nito ay aabot sa 681,000 pesos hanggang 801,000 pesos. Mas mataas lang ng 1,000 pesos sa maximum budget nating 800,000 pesos, kaya sinama ko na. At yung the rest is above 800 pesos na, kaya hindi ko na sinama. So ayun mga kaibigan, no? Medyo mahaba-haba na ang pinag-usapan natin ngayong araw na ito. Sana nakita nyo na ang sasakyan para sa inyo at sana nag-enjoy kayo sa ating mga pinag-usapan ngayon. Kaya don't forget to like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa natin pag-uusapan. Thanks for watching. Paalam!